Yo, what's up guys? Usapang Play Turn Games na naman tayo. At sa video na to, pag-uusapan natin ulit ito namang Battle Arise. Kasi meron na nga lumabas na new season guys, no? At dahil new season, merong bagong boss tayong tatalunin dito sa game. At mahirap daw masyadong talunin itong boss na to. Ito namang si Krampus. So itong boss na to, pag natalo mo to, magdadrop to ng mga legendary artifacts at bagong avatar. At on the way naman sa pagtalo nitong boss ay makakakuha ka ng sobrang daming shards para mapalevel mo yung mga champions mo or ma-unlock yung mga bagong mga champions. So napakarami tayong makukuha dito pagka pina-farm natin tong boss na to. So sa video na to ay papakita ko naman sa inyo kung paano ba talunin. So nakagawa ako ng build and using this build sobrang dali na lang talunin itong boss na si Krampus. Pero bago tayo mag-umpisa, around 30% pa po ng mga viewers ko hindi pa nakasubscribe sa channel. So please subscribe kayo para updated kayo sa mga nilalabas kong mga videos. At sa mga wala pang idea guys, dito naman sa Battle Rise ay isa naman itong dungeon crawler game at in the future nga ay magkakaroon ito ng Web3 integration. So yung mga items natin dito ay magiging mga NFTs na. So meron na akong mga ginawang video about dyan sa mga basic nitong game. So lahat ng link ng mga videos na yan ilalagay ko naman sa description sa baba. So unang setup natin guys, meron tayong tank. Ang gamit ko naman si tank is si Hilda. At ang kailangan nating artifact or mga items for this champion dapat pure health. So pag namimili kayo ng mga items ay under ng sort category, piliin nyo health. So hindi natin kailangan dito ng damage, ng speed, pure health lang talaga. So base experience ko, ang minimum na health na kailangan natin at least 1,500 pataas. Yung Hilda ko dito is nasa around 2,000 plus na. Champion setup number 2 naman. Ito naman ay attacker natin at the same time support siya. Itong si Viola. Crucial din to guys kasi tandem to sila ng tank natin na si Hilda. Ito yung mag-a-activate ng skill ni Hilda na taunt. So kailangan natin si Viola. So ang kailangan naman natin na items dito, pwede to siyang speed, critical chance, and damage. So ang stat requirements naman, ang speed niya at least 200 yung speed. Ang health niya is nasa around 350 to 400 para makasurvive man lang siya. Pero ang pinaka-crucial sa health nito ni Viola guys, kailangan siya yung pinakamababang health sa lahat ng champions natin sa team. Ang speed naman niya 200 plus, damage 200 plus, critical is more or less 30% naman. So yun yung mga item na kailangan nyo. Hanapin nyo na lang para ay mabuo nyo yung combination na yan. Number 3 naman sa setup natin, ito yung pinaka-damage dealer natin. Ito talaga yung papatay sa boss at ito yung papatay sa karamihan ng mga kalaban. Ito naman si Nightwalker Fencer. So ito yung pinaka-DPS natin dito. Ang artifact na kailangan dapat malaki yung damage niya. So damage, speed at critical chance, kailangan din natin yan. So ang stat naman ni Nightwalker Fencer ay sa health niya, kailangan lang siya is mas mataas lang siya ng health. Kay Viola okay na yun. Ngayon sa speed naman ay recommend nasa around 150 to 200 plus. Sa damage, medyo malaki yung damage dapat dito guys 350 to 400 plus. Sa critical naman is more or less nasa 30 to 40% naman sa critical. So main damage dealer natin to sa boss at sa mga mobs. Ito naman si Nightwalker Fencer. So ang fourth naman sa setup natin ng mga champions ay ito naman si Riker. So attacker din natin to DPS din natin to. At the same time ay dahil mayroon siyang stun, magiging control din natin tong si Riker. So pwede nating stunin yung mga kalaban na next titira para ma-hold yung attack ng kalaban na yun. So mayroon tayong control using the second ability ni Riker na stun. Ngayon sa artifact naman, kailangan natin dito is damage and speed lang. Stat requirements ay speed na sa 200 plus, the damage naman is 150 to 200 plus ang damage natin na kailangan dito para kay Riker. Last but not the least, sa setup natin ng mga champions, ito naman si Skeleton Knight. Si Skeleton Knight guys is tank talaga to siya, kaso sobrang lakas kasi ng debuff nito. So gagamitin natin to sa pagtanggal ng buff ng kalaban at the same time sa pag-apply naman ng debuff sa kalaban para mabilis natin mapatay yung mga kalaban pag wala na silang buff. Ngayon sa speed naman, kailangan to 100 plus at sa health 900 plus. So ang kailangan nating artifacts dito or mga items para kay Skeleton Knight is health and speed. Ngayon na nakapili na tayo ng mga champions natin, ready na yung mga artifacts. So isa-isahin nyo yan, bubuuhin nyo yung team nyo using that lineup. Ngayon pagdating naman dito sa dungeon path, may mili tayo ng dungeon path. Meron tayo ditong 1, 2, 3, 4. Ay hindi ko na recommended yung 1 kasi maliit yung mga bigay dyan na mga rewards. So start tayo ng 2, 3, and 4. Sa 2 and 3 and 4 naman guys, pare-parehas lang ng difficulty yan. Iba-iba lang ng effect. Ngayon pagdating naman sa base experience ko hindi pwede sa 3 kasi ang pwede lang nating champions dyan is 3 lang. Ngayon ang pwede nating pasukin is si Dungeon 2 at Dungeon 4. Ngayon ang kaibahan lang ni Dungeon 2 at Dungeon 4, si Dungeon 2 ay mas mataas yung damage ng boss pero mas mabagal yung speed niya. Pagdating naman kay Dungeon 4 ay mas mabilis yung speed ng kalaban pero mababa yung damage niya.
niya. Ngayon, ang mas gusto ko dito guys no is si Dungeon 2 kasi sa Dungeon 4, mabilis yung speed ng kalaban so masisira yung rotation ng mga champions natin. So, mas gusto ko yung Dungeon 2 no? Pero nasa inyo yan, pwede nyo parehas talunin si Dungeon 4 at si Dungeon 2 gamit itong build na to. Ngayon, pagdating naman sa buff guys, importante itong buff na to. Ang pinaka kailangan nyo talaga dito, lalo na pag low level yung mga champions no, kunwari ay level 20 below, ay kailangan yung kunin si Shrine of Anu para sa Bless of Light. Itong Bless of Light, nagbibigay ito ng 300 health sa napili mong champion at 150 naman sa the rest of your team. So ito, i-apply nyo to kay Hilda kasi siya ang magiging tank, siya ang sasalo ng lahat ng damage. So very important na makuha nyo itong Shrine of Anu Bless of Light. Ngayon sa ibang option mo naman kasi hindi mo naman talaga makukuha accurate. Meron tayong mga options dito. Ang isa pang option is Shrine of Nantos, itong Herd Instinct. So every time natitira ka, pagka merong buff lahat ng mga champions mo ay titira din lahat nino kahit isa lang yung tirahin mo. Isa pa sa choice natin, ito naman si Shrine of Tiamat, itong Sharp Knuckles. Ang kailangan natin dito is i-apply ito naman kay Fencer. Mag-up naman yung damage niya ng 20% at 10% naman para sa the rest of the team. So kailangan din natin yan, mas mataas ang damage ni Fencer, mas madali natin patayin yung mga ibang mga mobs at syempre mas mabilis patayin yung boss. Fourth option natin si Shrine of Tiamat pa rin, itong Deadly Motivation. Ito naman ay every time na aatakihin yung champion mo, basta may buff siya, ay mag-aatake siya ulit para magka-counter siya. So yan ang kailangan natin ng mga buffs pag namimili tayo. Kasi guys, dito sa Extinguish Fireplace, nasa around 3 buffs lang yung pwede natin kunin bago tayo makarating or mag-start na yung Extinguish Fireplace na path. So pagka kinuha natin yan, wala na tayong makukuhang ibang mga buff maliban na lang sa God Birth Chest. So importante itong God Birth Chest guys, pag nakapasok na tayo dyan sa pinaka-path papuntang boss, ang piliin natin is Take Treasure. Kasi yung buff, pag natalo natin yung Take Treasure na yan, mabibigyan ng buff lahat. Huwag nyong gamitin yung Steal. Kasi yung Steal, kung sino yung champion na mag-steal ng treasure, siya lang yung magkakaroon ng buff. Yung buff na yan ay tataas yung health natin at iba pa. So yun nga, pag nakapasok ka na dyan sa Extinguished Fireplace, yung pinaka-path papuntang boss, bago ang boss guys, ay makakalaban natin to mga Infernal Hounds. Mga ilang mga stage yan, Several stages yan bago makarating sa boss. So paulit-ulit natin tong kakalabanin. So para sa pinaka-combo natin dito, very calculated to lahat guys dahil dito sa build na to. So una, ang mga kalaban dahil mataas yung speed ng kalaban, lagi nilang atakihin yung pinakamababang health na champion, which is si Vayla dito sa team natin. Ngayon dahil tandem to sila Vayla at si Hilda, ito naman si Hilda is mag-activate naman yung isang skill niya na Taunt. So automatic magkakaroon tayo ng taunt kahit hindi pa turn ni Hilda Pero dahil nga sa na-activate ni Vayla yung taunt ni Hilda, lagi tayong may taunt every time na atakihin si Vayla. So magkakaroon tayo ng unlimited taunt dito kay Hilda. So sasaloy ni Hilda lahat ng damage, hindi maapektuhan yung ibang mga champions natin. Ngayon, ang next natin probably is si Riker na or si Skeleton Knight, pero kadalasan ay si Riker Ang kailangan natin kay Riker, hanapin natin yung kalaban. So pwede tayong i-highlight yung kung sinong next dito sa upper right, pwede nating i-hold yung mga kalaban na icon para malaman natin kung sino yung next. Pipiliin natin yung kalaban na yan, tapos atakihin natin ng Paralyzing Blow. Yun naman yung second ability ni Riker na mayroong stun. So pag na-stun yung enemy na yan, hindi na yan makaka-attack. So mababawasan yung attack na papasok sa mga champions natin. Next naman si Skeleton Knight, gagamitin naman natin yung second ability niya, Curse Wipe, para i-debuff lahat ng kalaban. So pag mayroong taunt na kalaban, mayroong mga positive buff, mawawala lahat ng positive buff at mabibigyan pa ng debuff. Next naman, pag turn na ni Vayla na tumira, ay atakihin natin siya ng second ability ni Vayla. Itong ability na to, magbibigay to ng offense up. So tataas yung damage ng lahat ng mga champions natin for one turn at magkakaroon pa ng rush meter. So bibilis pa ang turn natin ng mga champions. Next naman natin, dahil tumaas yung attack damage natin, ito naman si Nightwalker Fencer. Time naman niya para sa second ability niya, AoE damage naman to, atakihin niya lahat. At dahil mayroong offense up na galing kay Vayla, ay mas mataas yung AoE damage natin. So talaga mapupuruhan yung mga kalaban So using this build ay magro-rotate lang tayo. Pag hindi pa napatay yung kalaban, uulitin lang natin yan. Ro-rotate lang natin yung mga ginawa natin at hindi naman tayo mawawala ng taunt So safe yung ibang mga champions mo. At ang kagandahan pa dito sa tandem ni Vayla at ni Hilda, every time na atakihin to si Hilda, ito naman si Vayla ay magka-counter dun sa umataking mob. So mayroon pang damage, so mayroon pang taunt. Unlimited yan So ganun ulit, i-rotate pa ulit-ulitin lang natin yon. Ngayon, ito na guys, after several stages or several room na
natalo natin yung mga Infernal Hounds na yan, andito na tayo sa boss. So ano ba ang gagawin natin para matalo tong boss? So ganun ulit yung pinaka-rotation natin sa unay, no? Syempre dahil mabilis yung speed ng kalaban, mauuna silang umatake. So aatakihin nila si Vayla at magkakaroon ulit tayo ng taunt kay Hilda. So sasaluin ni Hilda lahat ng mga damage. Ngayon, dahil nga sa effect ng boss ay lahat ng mga champion natin, siguro 1 to 2 turns hindi pa tayo pwedeng mag-second ability. So ang available lang ng mga champions natin is yung first ability nila. Para naman sa first ability, tatargetin nyo lang yung pinaka-next na hound, no? Puruhan nyo lang ng puruhan. Pero take note sa pag-attack ng mga kalaban dito sa mga unang phase na to. Hindi pa natin pwedeng atakihin. Ito naman si Krampus. Kasi every time na atakihin natin si Krampus ay magka-counter back yung mga kalaban. Lahat ng mga Infernal Hound sabay-sabay aatake sa atin yan. So wag na wag nyong atakihin si Krampus. Ang aatake lang kay Krampus ay si Fencer. Tapos dadating yung time na magiging available na yung second ability ni Skeleton Knight. So very crucial to sa Skeleton Knight. Pag dumating na yung pinaka-moment na yun, no, na si Skeleton Knight na second ability niya, Cursed Swipe, ay gagamitin natin yan para ma-debuff naman, matanggal lahat ng mga positive buff ng kalaban at pwede na nga natin puruhan. So pag na-Cursed Swipe na natin yung mga kalaban na yan, no, magkakaroon yan ng block sa paligid. Pag available na si Fencer, ay gagamitin naman natin yung first ability niya dito naman kay Krampus. So itong first ability kasi na to guys, no, ay every time na makaka-atake siya ng Verdant Offspring, which is si Krampus sa isang Verdant Offspring, ay tataas yung rush meter niya by 70%. So sobrang laki ng chance na pwede siyang umatake ulit dahil tumataas yung rush meter niya. So ito guys, no, kagaya nito sa video na to, inatake siya ng first skill naman ni Nightwalker Fencer. Ngayon magre-refresh yung Nightwalker Fencer kasi tumaas yung rush meter niya eh. Mapupunta siya ulit sa unahan, di ba? Kasi tumaas yung rush meter niya, pwede siyang umatake ulit. Ngayon pag umatake siya ulit using the first ability ulit dito kay Krampus, ay tataas ulit yung rush meter niya. So pwede ka ulit umatake. So mangyayari dito guys, magiging unlimited attack na ng first skill ni Nightwalker Fencer papunta naman kay Krampus. Ngayon bakit hindi nagka-counter yung mga kalaban pagka inaatake natin si Krampus using si Fencer? Kasi merong fourth skill ability si Fencer guys na hindi mo siya pwedeng i-counter attack. Hindi makaka-counter attack tong mga hounds na to pagka inatake ni Fencer si Krampus. So ang atake lang talaga is si Fencer using the first ability. So using the first ability guys, no, sobrang bilis lang. Ulit-ulitin mo lang siyang atake ng first ability, wala na magagawa yung boss na yan. So after ko matalo itong boss ng around level 18 na mga champions ko, ay next na nag level 20 na ako. Sunod-sunod na yun, no? Sobrang dali na niyang patayin. So ang pinaka-tandem naman dito guys, no, sa itong last boss na to, itong debuff ni Skeleton Knight at ito namang first skill ni Nightwalker Fencer. Kasi itong debuff ni Skeleton Knight, ito yung magtatanggal ng mga invisibility. Kasi madalas mag-invisibility to eh. Pag nag-invi yung si Krampus, hindi natin siya ma-attack using Fencers. So kailangan muna natin silang i-debuff lahat bago ma-atake natin using Fencers. So ganun lang guys, no? Ganun lang yung rotation natin. Ngayon, kung nahirapan kayong sundin itong video na to, meron akong ditong ginawang thread sa Twitter. So tignan nyo na lang kung mas gusto nyo yung written explanation kung paano bago magana itong build na to. So yun lang yung video natin. It's time to abuse this build. And baka mawala na tong boss na to after ng season. So kagaya ng ilang boss, nawala na siya, every time na magbabago yung season. So next season, iba na yung boss, iba na yung rewards. Yung rewards na ngayon, hindi na natin makukuha yan. Pagdating naman ng next season, maliban na lang kung ibalik nila ulit itong mga boss na to. So make sure na i-abuse nyo kung anong season meron tayo ngayon dito naman sa Battle Arise. So sana nakatulong sa inyo itong video na to. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe sa ating channel at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa usapang NFT Games. See ya guys!